Ganyan, kalakas yung terwis yung ginagawa ng nangyari dyan sa ginagawang building sa likod namin. Oh, sinira nila yung aming bahay. Oh. Ayan, bitak lang. Ayan. Magtatayo sila dyan ng kondo. Oh. Terwis yung talaga. Ganyan kalakas ang tubig. Pwede pa kami mag-oriente dyan. Kailangan maglimas. Konting ulan-ulan lang yan. Kaya papasok dito sa pako namin. Dito. Dito. Ganyan din dito sa pako. Hindi ka nga mahinis. Ano mo dyan o? Isos. Lakas ng tubig o. Yan ang galing. Ay, naku. Lakas ng tubig o. Yan, nasira yan dahil dyan. Pag naulan. Diret siya dyan. Ito naman. Ito. Ito siya. Dito sa CR na. Yan, ganyan dito sa CR na. Yan. Bitak-bitak dyan. Yan yung CR na. Yan, ito mga bitak-bitak. Gawa pa nila yan sa CR namin. No? Diyan dumadaan yung mga tubig. Yan. O, dyan ba? Sakit sa ulo. Tapos ayaw pa nila. Madaming bitak yan, oh. Sila may gawa niya. Oh. Bitak ko dyan. Bitak dito. Yan, isaws. Ganyan, oh. Oh. May butas yan, oh. Pagday ka nga mainis. Ayan, oh. Pumangit na yung CR namin, hindi nangyari. Lahat ng bitak na yan, dinadaanan ng tubig. Hanggang dun sa taas. Pati dito. Ito, pati yan. Bitak yan, bitak. Kaya pag ba dito? Yan, bitak. Bitak. Yan ang malupit. May gripo. May gripo na. Ito may gripo. Sauce. May gripo. Diba? Hindi ka maburyo. Diba? Malakas ng tubig eh. Pangit-pangit na naman. Tawag sa gawin nila. Yan po, tubig na to. Yan, diba? Ay, naku. Ayan. Pero wish you.